Gumagawa. Yan ang buhay espiritual ng lahat ng kailangan ng Brother de Leon. Now, ang mabuting balita ito, sa loob ng nakarang panahon ng siya'y nabubuhay pa, ang kanyang buhay espiritual ay up and down, up and down. Subalit, palibasa naman ay siya isang masiglang Kristiyano. At tayo po ay buhay at saksi sa kanyang naging kasiglahan. Ako naniniwala na siya'y kinuha ng panahon ng Panginoon sa panahon mainit ang kanyang buhay espiritual. At ngayon, ang kanyang buhay espiritual ay wala na sa kanyang kamay, ito'y kanya nang inilipat sa kamay ng Panginoon. At sapagkat ito'y nasa kamay ng Panginoon, wala nang down. Lahat ay up, lahat ay matatag, lahat ay masigla. Sapagkat ang kanyang buhay espiritual ay safe in the arms of His Lord and Savior. Yun po ang mabuting balita doon, mga kapatid. At yung sa ganong isipan, nais kong i-focus natin ang ating mga pananaw. Palibasa kasi, ang lagi natin naiisip, at dahilan kung bakit tayo nangihinayang sa pagpanaw ni Brother de Leon, ay sapagkat nakafocus yung ating isip doon sa kung ano ang magagawa niya para sa atin at kung ano ang pakinabang ng iglesia sa kanya. Kung magkamisa naging makasalaling tayo, mga kapatid, tinitingnan natin ano ang pakinabang natin sa isang tao, ano ang pakinabang ng iglesia sa talento ng isang tao. Pag siya wala, nagulubo tayo, nangihinayang tayo. Nalilimutan natin na mayroon pala isang magandang bahagi, mayroon pala isang magandang balita, na sapagkat kapag ang anak ng Diyos ay namatay, ang kanyang espiritual na buhay ay nasa kamay na ng Panginoon. At yun ay matatag na, hindi na magagalaw, hindi na mababago, hihintayin na lang niya na siya'y gawagin ng Panginoon para ibigay sa kanya ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, nakakaingit din si Brother de Leon. Pinapakanya ko mabuti ang lahat ng mga nagsalita dito. Isa siyang mabuting ama, isang mabuting kapatid, isang mabuting kaibigan, isang mabuting magulang. Kaya hindi natin maiwasan ang buwan ng siya ay isang tunay na anak ng Diyos. Ang kanyang buhay espiritual ay safe na kahit on the back. Sigurado na, kinuha siya ng Panginoon sa panahon masigla sa pananampalataya. At yun ang pinakamahalaga sa lahat ng mga kapatid. Yun ang buhuli ka ng Panginoon sa panahon matatag ang iyong pananampalataya. Nasisiyahan na ang Panginoon, satisfied na siya, kumbinsido na ang Panginoon. At tayo na lang mawala, Brother de Leon, yung ganong masiglahan, panahon na at kailangan ng ibigay sa kanya ang pagpapahinga, pagsamantalang pagpapahinga, bago igaw sa kanya ang pinakamahalagang bagay na dapat